Christian ka o hindi ka Christian, kailangan marinig to. Share this video para marami namang makarinig ng words ni Lord. Alam nyo kung ano yung iba sa akin ngayon. Itong headset. So marami kasi sa atin nagsasabi na gusto kong marinig si Lord. Gusto kong marinig kung ano yung sinasabi niya. Pero di natin alam na sa safety linalagyan niya ng headset yung tenga natin para hindi tayo makarinig. Linalagyan niya tayo ng problema, ng mga pagsubok, o kahit ano pa yan para hindi natin marinig si Lord. So alam nyo kung paano marinig si Lord. Ganito gawin nyo. Tanggalin nyo to. Mag-pray kayo. Pray nyo kay God lahat ng gusto nyo. Just wait. Sasagot siya. Kung Christian ka or hindi ka Christian, kailangan marinig to. Share this video para marami naman makarinig ng words ni Lord. Minsan ba naranasan mo na tuwing nakikinig ka kay pastor, natatamaan ka? Parang sinasabi mo sa sarili mo na, ako ba yung pinaparinggan ni pastor? Ba naranasan nyo na yun? Kasi alam nyo kung anong sabi ng Hebrew 4 verse 12, "For the word of God is a living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and it's discerner of the thoughts and intents of the heart." So yun yung dahilan bakit natatamaan tayo, kasi sabi dito yung words ni God, living, so meaning buhay. Kaya hindi tayo pinapatamaan ni pastor, pinapatamaan tayo ni God. Gusto niya tayong itama sa mga mali natin. Hi sa'yo. So kung meron kang Bible, basahin mo sa Luke 6 verse 25. So wala kasi akong Tagalog na Bible, or yeah, so babasahin ko nila sa English. "A good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure out of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart his mouth speaks." Yung nalalaman ko doon ay kung ano yung nasa puso mo or nasa isip mo, yun rin yung sasabihin mo. So yun yung nalalaman ko or nagets ko. Kung ano yung nasa puso mo, yun rin yung sasabihin mo. Kung ano yung nasa isip mo, yun rin yung sasabihin mo. Wala kasi akong Tagalog, so basahin mo na lang para ikaw yung makagets. Hi, I just want to tell that God, He's everything. And we are nothing. So, yun. Maniwala lang tayo kay God. Dahil walang imposible kay God. Meron ka problema, lapit ka kay God. So, madali lang. Pray sa Kanya, maniwala sa Kanya. And He will help us, surely. So, I love you guys. Hi guys, meron ako siya sa inyo. Kanina, meron akong pinapanood. Tapos, sinasabi nun na, kapag nag-isip ka na di mo kaya yung isang bagay, talagang di mo kaya yon. For example, ganito. Kung nag-isip ka na di mo kayang matulog ng maaga, talagang di ka matutulog ng maaga. Pero kapag sinabi mo sa utak mo na matutulog ka ng maaga, talagang matutulog ka ng maaga. Kasi yung kumukontrol ng buhay or kumukontrol ng sarili natin ay yung utak natin, di ba? So, ano ba yung pinapoint out ko? Ano ba yung ibig sabihin ko? Gusto ko lang sabihin sa inyo na marami kasi nagsasabi na di doon nila kaya mag-share kasi di daw sila matalino. So, ako, sino ba naman ako? Di naman ako matalino, di rin ako gwapo. Pero kinaya ko kasi nasa isip ko yun. Nakakayanin ko kasi andyan si God, natutulong sa akin, nagbibigay sa akin ng knowledge para mag-share sa inyo. So, kaya rin din. Gusto ko lang sabihin sa'yo na lahat tayo mapupunta sa imperno. Diba? Lahat naman tayo nagkasala, diba? Sabi ni God, lahat na nagkasala mapupunta sa imperno. So, mapupunta tayo sa imperno. Pero wait, bago ka mag-comment, gusto ko lang sabihin sa'yo na 2,000 years ago, pumunta si Jesus Christ dito sa earth para i-sacrifice yung self niya. Para pagbayaran niya lahat ng mga kasalanan natin. Diba? Siya yung nagiging sacrifice para hindi tayo mapunta sa imperno. Dahil mahal na mahal tayo ni God.
Binigyan niyo yung kahit isa-isa niyang anak para isave tayo. Kung sino man yung maniwala sa kanya, hindi mapupunta sa impyerno kundi mapupunta sa langit. So, tanggapin mo na si Jesus Christ. I'm not forcing you to believe in Jesus Christ. I want you to know Him. Not just believe, but to know Him. Ay, kung question ka, hindi ka question, kailangan mo rin ito. Thank you dahil di ka na-scroll. May babasahin lang akong Bible verse para sa inyo. So, John 14 verse 6, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. O yun, diba? Klarong-klaro sinabi ni God na, I am the way. Walang ibang paraan para makapunta sa langit. Kundi siya lang. Pag-accept sa kanya na personal savior mo, and he rose from the dead 3 days later after he died. Diba? Hindi yung yung pagiging mabuti mo. Hindi yun yung paraan para makapunta ka sa langit. Hindi yung sikat ka tapos makapunta ka na sa langit. Hindi yung pagiging mayaman. Hindi yun yung paraan or way para makapunta ka sa langit. Kundi si Jesus Christ lang. Pag-accept sa kanya, pag-repent sa mga kasalanan mo, at pag-follow sa kanya. Ay, busy ka ba sa paglalaro? Sa pag-aaral? Or sa pagtratrabaho? Tapos nakakalimutan mo na si God. Gusto ko lang sabihin sa'yo na paano nakuha mo na yung buong mundo tapos kinabukasan namatay ka. Tapos hindi mo pa nakikilala si God. Wala kang time kay God. Puro ka trabaho, puro ka laro, puro ka pag-aaral. Hindi ko naman sinasabing mali yun, ha? Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na have time with God. Bigyan mo siya ng panahon. Kagaya ng linggo. Magsamba ka linggo. Kahit isang araw lang, makilala mo si God. Or ma-feel mo yung presence niya. Kasi, kung nakuha mo na yung mundo, tapos namatay ka rin, tapos di mo nakilala si God, useless na rin yun. Kasi magdudusa ka sa impyerno.